Yun na. Yun na. Kanino kaya? So ayun, sana swertein tayo. Ayan, no? Amaze saka double G. Parang hindi ako, parang nakinig yung bani ang ano ah. Hindi alam ako sa timbang. Ilang ba? 31? Kasi double Ayan, G. sa akin. Kaya nga, tatanggalin yung Si pagkain Amaze. lang, no? Boto lang, game. Ayan. Hindi mo siya. Hindi, ano lang, pang take up. Sabitan lang. Ayan na. Mamaya lalabas yan. Yun na. Yun na. Kanino kaya? Yun! Iba na yung lock. Parehas. Cebu yan eh, kay Messi. Parehas. Ah, kaya. Parang ano. Iba yung lakad niya, kalag. Kaya sabi ko nag-iba eh. Kalag ang kalakad niya. Naipit yata sa posporo. Yung kung lalaban pa to. Kung lalaban kay KJ. Oh, pipilay-pilay, oh. Yun, oh. Nilamon. Lumaban pa nga. Lumaban, oh. Bye-bye. Naku, magaling tong kay Amaze. Magaling tong kay Amaze. Pagdala. Yung mga winner ko papahan sa Cebu. Yung mga Cebu. Okay, tayo. Okay na yan, sport lang. Sinerte Kaya tayo. naglalaro, enjoy lang. Ayan na nga. Oo, Ayan na nga, boy. Sa mga kamis, sa grupo kami. Talo si double G. Panalo si Amazing. Hi! Subscribe po kita to Mindo. Like and share po. Bye!